Ayan, magandang hapon sa bawat isa sa atin. At parang medyo hiwa-hiwala. Ayaw nyo ba magkaatabi? 100% na tayo guys. Pwede na tayo magtabi-tabi. Kung ayaw nyo, si sige, okay lang. Pero <laughs> wala namang pilitan to. Pero sana naman ay medyo mag maganda may katabi ka nga mamaya. Promise, maganda may katabi ka mamaya. So, Ayan, sa mga di po nakakilala saan, may mga bago tayo na ikita mo ka. Mag-hi naman tayo sa mga bago nating friends. Hindi natin sila i re to tumayo, pero mag tayo sa kanila. Hello po! Kami po ay mga kristyanong kabataan para sa bayan. Ay, sila na lang. Kami po ay mga youth. Ano to? Young adult. Young adult. Galing po sa Young Adult Network yan. Uh, kami po ay nandito. Kayo po ay nandito sa Jesus is Lord Church San Marcelino Malate. Uh, tayo po ay full gospel, Bible-based, non-sectarian church 'yan. So, lahat po ng tinuturo dito ay tungkol lamang sa Biblia at wala po tayong ibang tinataas na relihiyon 'yan. Maiksing short introduction, no? Maiksing na short pa. Anyway, guys, <laughs> feeling ko nag vlog ako ngayong araw. <laughs> <laughs> kasi kung last week po, kayo'y umatend, pero tingin ko hindi kayo last week umatend. <laughs> last week po kasi uh, ang topic natin is about sa ating health under pressure. Sino pong naka-attend last week? One, two, three, four, five. Wow, umabot ng limang daliri. yon <laughs> so, kung matatandaan niyo yung natandaan, ay, kung matatandaan niyo natandaan, <laughs> ulit, take two. Kung matatandaan niyo yung uh, tinuro last week, ano yung tinuro last week? <laughs> Yan. health. Thank you for the answer. Pero yun nga, uh, ang, ang topic natin kasi for this month ay about things na pinagdadaan natin sa buhay under pressure. Sino po ba ditong under pressure? Wala. Sana, sana wala talaga, hindi under pressure. Walang mga nape-pressure dito ng mga kabataan. But anyway, dahil ang ating pinag-usapan last time ay about health at ang ating series ay about under pressure, this time, makakarelate kayong lahat. May edad, walang, hindi pa lumalag pa sa kalendaryo. Kakalagay lang sa second week ng kalendaryo. Kayo po ay makakarelate. Dahil ang ating pag-uusapan ay about online, under pressure, at pinamagatan po natin itong... Shiranan! Oh, walang Shiranan! <laughs> the Influencer Agenda! Ayan, Uy, parang nagising kayo lahat ha. Hindi, pa po ako galit. kayo. <laughs> kaya alam po nakakaanto ka sa yung oras natin. Kaya gusto ko po pong maging engage ang bawat isa sa atin. Do you see the symbols, the symbols, the icons on our screen? Yan. Ano yung mga na-identify nyo mga icons na nandyan? IG, Facebook, Apple. Apple, Apple, Banana, Orange, wala pala. <laughs> Tweet, no, ano? Ayan, Wi-Fi, yan, Wi-Fi, Yahoo. Sino pang naka- Naabutan niya pa yung Yahoo? Wala yun. Ayan, naabutan nila. yan Hindi pa kami masyadong matanda. Pager na abo. Hindi, <laughs> hindi na. Asana yun. Ah, yan. Instagram, uh, Skype, Google+. Plus. Yan. At taas kamay yung mga nag-Google Classroom. Taas kami yung mga nasa Zoom. Yan, mga nakaranas ng online na uh, schooling. Kami ay nalipasan na ng online schooling. Pero kung kami naabutan yan, mas magaling kami dumiskarte sa inyo. <laughs> Promise. Kami yung mga, hindi naman sa, wag niyong gagayahin, pero kami yung mga estudyante na pumapasok na na a school uniform, pero hindi pumapasok sa school Diretso sa computer shop. Pero wag niyong gagawin yon Dahil kami yon At hindi niyo na magagawa yon Kasi bantay sarado kayo ng mga parents niyo But anyway, bakit nga ba influencer agenda? Sino dito ang mahili mag-Facebook? Ah, nahihiya. nahihiya pa kayo. Nakikita ko. Ay friends ko yung iba dito. Nakikita ko kayo online. Kayo, kalan, post pa kayo ng post ng mga memes. Nagre-react naman ako pagkaganon. So, yan. Facebook, Instagram. Yon, IG yan. mean, Thanks, Mike. YouTube! Yan, mga babad sa YouTube. Babad sa, ano pa ba mga ano, social media? Wattpad! May mga nag-wattpad ba dito? <laughs> hindi, hindi kasi ako babad masyado dyan. Ah uh, Twitter! Yan. Sino na ikipag-away sa Twitter? May mga na away dito sa Twitter eh. <laughs> Friend, friendster yan. Friendster nung ano pa, typewriter pa yung gamit. <laughs> Hindi, joke ko lang. yan. So, bago tayo magsimula, basahin natin yung ating key text. Yan. Sa Romans chapter 12, verse 1 to 2, nababasa po ba ng bawat isa? Yan po ay nasa NLT version. At sabi po dyan, alam na alam natin. Actually, naging, ano na to, yung naging team verse na to ng ating lumang, luma? So, ang tanda ko na talaga. Lumang, ano, youth na ano nag-gathering Ah, uh, tinatawag siya dating radical zone. Ito tayo yung naging theme verse nung gathering na 'yon. So basahin po natin nang sabay-sabay sa Verse 1. Sabi po dyan, "And so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all he has done for you. Let them be a living and holy sacrifice, the kind he will find acceptable. This is truly the way to worship him." Verse 2. Don't copy the behavior and customs of this world. But let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Ayan. So napaka-direct to the point po nung verse na ito. At sinasabi lamang po, sa ibang translation po kasi dito, renewing of your mind. Uh, Be transformed by the renewing of your mind. Dito, ang sinasabi dito, nasa na yun? <laughs> Nawala. Ayon. But let God transform you into a new person by changing the way you think. Yan. So sa panahon po ngayon, aminin man natin sa hindi, ang labanan po ay online. Tama po ba? Mai-engage pa po ba kayo pag sinabi ang mga inyong teacher ay magsibalik na po kayo sa klase. Face to face. Ayaw na. <laughs> ay, alam ko yan. Ayaw ko rin dati. Kahit face to face kami lagi. <laughs> Pero wala amin choice. Pero yun talaga ang labanan ngayon. Mas nagiging convenient ang tao sa online. Kasi nakaupo ka lang. Kunwari na ikinig kay teacher, pero nakahiga. Ah, Mr. Narido. Mr. Narido, paki-on ng mic. Tulog. <laughs> May klase ng alas 7, tulog na. Tulog na tulog kasi napuyat ka kaka... ka... Ano Apex Legends ba? Bago yan. Yun eh. Yung mga games na ganyan. Kakalaro ng mga Wild Rift. Kakalaro ng kung ano-anong games. Pero mailalagay ko lang dito. Alam nyo ba? Alam nyo ba? Siyempre, hindi nyo pa alam yung sinasabi ko. Pero alam nyo ba na tayong lahat ay influencers? Ah! Hindi nyo alam? Ngayon, alam nyo na. Okay, sige. Parang wali yung script ko doon na. <laughs> Pero okay lang. Yan, parang tumatawa naman sila. Sige, go. Ang next natin masulat, nakasulat po dyan ay, Long ago, before the age of digitalization, God has already planned the role of Christians in this world to become influencers ay so bago pa magka wifi bago pa magka internet bago pa magkaroon ng cellphone ng cd ng dvd meron pang betamax <laughs> parang kantron pero bago pa magkaroon ng mga teknolohiya pinilahan na ni Lord na lahat tayo ay maging influencer wala naman akong facebook account ay hindi imposible yon wala naman ako youtube hindi naman ako nag vlog hindi rin naman ako uh, yung nag o online selling. <laughs> mga nag-online o selling diyan. Oh, sampu na lang, sampu na lang, oh, pamay na lang, oh, 'di ba? Mga ganun. Hindi tayo, hindi tayo lahat ganun. Pero may vlog ako kung magsusubscribe kayo, pwede na. <laughs> Pero hindi ko ipa-vlog dito kasi palpit to eh. So, <laughs> anyway, ako po ay nagba-vlog. Kung hindi nyo alam, ngayon, alam nyo na, na nag-vlog ako. And ginagamit ko yung platform na yon not just to entertain people, Uh, hindi naman lahat na entertain pero ang pinakamahalaga doon ay nakakapag-share tayo ng word of god through that platform so ako po na experience ko yan pero kayo magugulat kayo na kahit wala kayong vlog na ginagamit kayo po ay influencers ha <laughs> wala wala nang <laughs> pero totoo po yun lahat po tayo ay influencers And naisulat ko rin po dito, mamaya na yung next slide, kasi yung next slide maganda yan eh. <laughs> Our main objective of existence is to influence unbelievers. Yun pala. To live for Christ by extending His love for them. Ah! Influencer tayo keso may, in, may social media accounts tayo keso may vlog, may mga iba tayong mga media platforms na ginagamit. Kahit wala ka nun, influencer tayo. Once na tinanggap mo si Jesus sa iyong buhay, automatic influencer ka na. So, hindi mo kailangan ng internet. Well, kailangan na pala natin ng internet, pero hindi mo kailangan lagi na nakababad sa internet para maging influencer ka. Anong gusto kong diinan dito? Mamaya natin bibigyan niya ng ano, ng three points 'yan. Being an influencer for Christ is a huge responsibility. Ito 'yung isang responsibilidad na mabigat. Ito ay isang responsibilidad na uh, talagang choice mo kung paninindigan mo o choice mo kung ano yung gagamitin mo para, kung gagamitin mo ba yung uh, stand mo as an influencer. So, you have to deal with every kind of challenge possible. Since then, Jesus has already assured us that we can find peace in Him. Dito sa mundo ito, magulo. Alam naman natin. Pagbukas mo ng online mamaya, napunta ka sa comment section ng inquirer. Ah, doon. Ibat-ibang uri ng tao. May aliens. <laughs> kung ano -ano, mga kung ano-ano. Mga ibat-ibang klase na nagko-comment. May matino. May borderline. May mga intelektual. May nang-totrol. Ibat-ibang klase. Nasi-steer up yung emosyon mo eh. Pagka nandun ka na. Kaya iniiwasan kong pumunta sa comment section pagbalita na politika si ganito ay hindi ano, oh, yan. Tapos pupunta sa comment section. Kasi ganito, ganyan, ganyan. Tapos nagdadag sa ano na yung mga defenders. Tapos naubos na yung oras mo kakabasa dun. Tapos galit na galit ka na din. <laughs> Tapos sinasagot mo na isa-isa yung mga nandun. So nakaka-challenge. Pero long before, bago pa magkaroon ng internet, meron na tayong mga trolls. Biblical trolls. A A A, hindi, hindi siguro aware yung ilan sa atin. Pero mayroon na tayong mga nagkakalat ng fake news noon pa. yan. bago tayo pumunta dun sa mga pictures dyan. Noong time ni Jesus, mayroon na ang fake news. 'Di ba nung namatay siya, alam natin yung kwento noon, namatay si Jesus dahil uh, it, uh destined si Jesus pa namamatay para maligtas ang bawat isa. Pero hindi matanggap ng mga Roman soldiers, uh, Roman government ba yun? Tama ba 'o? Oh? Pa-correct kung mali ako. Basta 'yon, Roman government na yun ang prophecy ni Jesus. So nangyari, nawala si Jesus dun sa tomb, nabuhay, nagresurrect. Pero maraming teori ang nilabas. Sinabi nila na nahimatay lang daw si Jesus ng lamig, tapos kinuha ng mga disciples yung katawan ni Meron namang ibang mga teori na hindi na natin maililista. Pero noon pa man, may nagkakalat na ng fake news. Kung hindi kayo aware. Ngayon, aware na aware kayo dahil marami nagkakalat ng fake news. At ngayon, bago tayo mag fast forward sa modern age, may mga letrato dito ng mga sikat na celebrities. At yung iba nakita na kanina, pero <laughs> yun, ngayon makikita niyo ulit sila. At gusto ko lang na, hindi, hindi kayo alam mag-react ha, hindi kayo alam mag-react. Pero ano yung unang word na papasok sa isip nyo pag nakita nyo yung mga pictures na to? Unang-unang picture, siya, siya. <laughs> ano? <laughs> siya. Siya na <laughs> roar patawad. <laughs> Joke lang. <laughs> Ayan. Siya ay si Tony. Tony G. At aware na aware na PBB. Marami na siyang pinagpupuntahan ng mga iba't ibang mga stasyon. So kung babad kayo sa YouTube, may YouTube channel din siya. Marami na siyang in -interview. At yan. Kung ano yung pumasok sa isip nyo, yun ang judgment nyo sa anya. <laughs> Hindi naman siguro judgment. Yun yung description nyo sa anya. Next! Si... Yan, si Anne. Si Anne Curtis. Huh? Parang kakulay na yung background. So, sobrang puti. Pero, yan. Alam nyo ba na si Anne ay isa sa mga uh, Filipino celebrities dito? Ay, Filipino celebrities na may highest na followers dito sa Pilipinas. Yan. I think 16... M sa IG para double check. Dapat nagfa-fact check tayo para di tayo na fake news. <laughs> Pero kung magche-check kayo sa IG yan, ang alam ko 16 million. Ayan, next na select uy, ito. Kilalang kilala. Hindi lang ng mga medyo thunders. <laughs> Pero nung mga lahat, lahat kilala sigurado sila. Yan, si Dingdong at si Marian yan Wala namang hindi na aakilala. At yung mga cute nilang baby na hindi pa nasa picture kasi bagong kasal pa lang sila dyan. So, alam na alam natin na natin sa Instagram. Ayan. Next! Uy! Uy! Nako! Ba't nag-twitch yung mga mata ng mga babae <laughs> Sino yan? Kilala ba nila? Kilala nyo? Oo, oh, tama mo? <laughs> kilala. lang <laughs> kilala, kilala tapos nahihiya pa habang Park Sooyoung. Park Sooyoung. <laughs> Huwag kayong mahiya. <laughs> napupuyat kayo dahil sa kanya eh. Kakapanood <laughs> yun ng mga k-drama. Ayan, si Park so Joon. So maraming kilala actually sa Korea ng mga, ano, mga influencers. Pero si PSJ kasi yung isa sa medyo maraming exposures kung tama ako. Pero kung mali ako, sige, tama kayo. <laughs> Pero yun nga. So, siya. At ang next niyan ay si... Uy, kilala nyo? Oh, kilala ni Zen. Wow. Si Zen, <laughs> may encyclopedia ng mga K-pop <laughs> at 'yan ng mga K-drama ano, artists. 'Yan, si Song Hye-kyo. Naalala niyo yung si Mama Bear, si Papa Bear, si Baby Bear? Unang beses na napanood natin 'to ay kung hindi hindi ko alam kung napanood niyo rin. Yung Full House na Tagalized. Sino nakapanood before Full House Tagalized 'yan. <laughs> Ayun, may nagtataal <laughs> <laughs> si Ate Con nagtataas ng amay. Yan. Mga sumayaw ng Mama Mare, Mama Mare, Mama, <laughs> Mama Bear, Papa Bear, Baby Bear. Kasama niya si Rain dun sa ano na yan. Tapos Endless Love. Napa Sobrang grabe ang influence ng taong to. Next. Ay, yan. Sino to? Sino to? Ayan, Lebron. Kilala niyo yan? Pang, mga, hindi ko alam kung nanono, mahilig sa sports yung mga babae. Pero kahit hindi kayo mahilig sa sports, for sure, naikita niyo sa balita to Si Lebron James. At ang GOAT debate na hindi matapos-tapos. Sino nga ba ang greatest of all time sa NBA? Si Lebron o si Michael Jordan? Hindi natin alam. Pero si Lebron ay isa sa influential na athlete hanggang ngayon. At the age of 37, umi-score ng 50 points sa isang laro. Yan, kakapanalo lang nila nung kahapon ba yun? Oh, kahapon! Yan. So, si Lebron James ay may ding mga pinatayo na schools, kung hindi kayo aware sa kanya. May mga foundation, at hindi yung sa mukha, pero yung foundation na mga tumutulong sa mga kabataan. At meron din siyang mga line of shoes. Yan. So, Lebron, hindi ko na alam kung pang ilang Lebron na yung nasa Nike store. Pero sobrang influential ni Lebron hanggang ngayon. Yan. Next! Oy! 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 Tayo po ay hindi political. ah uh, disclaimer lang po. Pero maraming nagsitaasan ng kilay. Ha? Oy! Sino yan? sino yan? Anong first na naisip niyong word? Letter L. <laughs> Ayan. Bakit kaya pink? <laughs> Ayan. So, alam naman natin. Hindi naman tayo ano, hindi naman tayo nagiging ano dito, extreme. Pero sila, siya, si Madam Leni ay isa sa mga uh, presidentiables na sobrang hot topic. Social media, uh, mainstream media, lahat ng klase ng media, kahit sa fake news, matindi talaga. <laughs> so, hindi maikakaila na sobrang pinag-uusapan. Lalo naman yung kasunod. Uy! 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 <laughs> Iba-ibang reaction. <laughs> Kilala niyo yan? Ayan, iba-iba iba yung word na naisip eh. Uh, <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. So, itong mga taong ito, uh, hindi tayo aware, pero sila yung nagpapaikot ng social media life mo. Napansin nyo. Kilala natin majority sa kanila. Majority rin sa kanila na ikita sa social media. Lalo yung dalawang huli. Bukod pa si Mayor Isko, bukod pa si Ping Lackson, bukod pa si Kaliody, bukod pa kay Kiko, kay uh, Pacquiao, yan si Manny. Yan. Sila yung mga lately ay nagpapaikot sa mundo ng social media natin. Pagkabukas mo ng Facebook mo, anong unang tumatambad sa'yo? Wala silang Facebook. Hindi. <laughs> Pagkabukas mo ng Facebook, automatic ang nandyan sa top sa newsfeed mo Inquirer o kaya uh, Philippine Star, Rappler, ABS, GMA News o kaya post ng tropa mo na nag-share about dito sa mga political stand nila. Pero hindi tayo nagiging aware na sila ang nagkoconsume, uh, sila ang kino-consume natin as social media uh, people. Kasi sila-sila yung naging laman. So, ano nga ba ang dapat natin gamitin? How should we live online? Yan, sa so next slide yan, yan. How should we live online? Ano yung nakasulat sa maliit? Pakibasa. <laughs> Ayan. So may tatlong importanteng tanong. Sobrang importante nito, kasi mahalaga to. Kaya importante to. <laughs> right, So unahin na natin. Unang-unang tanong ay, Will it please God? Uy, yung bilis. <laughs> time na ba ako? <laughs> Ayaw niyo patapusin. Anyway, joke lang. Will it please God? Sabi po sa Philippians 4 verse 8. Alam na alam natin tong verse na to at madalas po itong kinukot Sabay-sabay po nating basahin sa inyong screens. One, two, three. Is whatever, is true, whatever, is is yan. whatever, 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 isang mak na whatever na nagpapatungkol sa mga tamang kaisipan. You know, whatever is true para amiwas ka sa fake news. Whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, lahat po ng tamang kaisipan ay imenention po sa scripture na ito. So yan po yung dapat mong maging tanong muna sa isip mo. Pag ito bang bagay na pinost ko online ay nilagay ko Will it please God? Ito ba ay true? Ito ba ay pure? Ito ba ay noble? Ito ba? Maraming kriteria na nakalagay. Actually, meron dito sa na nakalagay, di diba? Think before you click. Yan. Alam natin yan. Think before you click, pero hindi lang nagtatapos doon kasi. Think before you click, post, comment, share, and react minsan hindi ka makapatol sa comment section, hinahaha mo na lang yung mga comment ng iba para mangasar. Aamin aamin Gawa, hindi, gawain ko kasi yun. <laughs> pag hindi, minsan gusto ko na talaga, nanggigigil na ako minsan kasi pag ano, may mga alam kong fake news yung pinanggagalingan, tapos mali-mali yung nilalagay, tapos may nagko-comment ng mga kung ano-ano, naglalagay na parang akala mo factual, tapos nakalagay CTTO sa dulo. Pagka gustong gusto ko na, hinahaha ko na lang. Pero na, minsan nakakagilty kasi ay naki, parang ano, parang nanggagatong din ako dun sa ano sa comment na 'yon. So, hindi lang sa pagpo-post nag-iisip, lalo sa pagko-comment. Tayo ay mga Christians and minsan unaware tayo dito eh. Kasi pagka talagang na-touch yung ego natin, pag talagang nakakagigil na lalo sa online, minsan gagawa pa ng dami account para mang-away na mali yun. <laughs> nakikita ni Lord yung ginagawa natin, eh, yung puso natin, yung intentions natin. Pero pag-isipan natin maigi, pag kinomentan ko ba ito, mape-please ba si Lord? O mag-glorify lang yung sarili ko, mapaprove ko lang sa sarili ko na mali siya at tama ako. Pag-isipan natin maigi. So dati, kung nakikita niyo po yung Facebook ko, yung mga naging friends ko since 20... 11, 2012, yan. May mga friends, naging friends ako na Facebook. Yan. Dati, pag kung ano yung naiisip ko, nararamdaman ng emosyon ko, pinopost ko kaagad. Gutom na ako, hehe. Tapos nilike ko yung sarili kong post. Yeah. Totoo. <laughs> Totoo, di ko alam gamitin yung Facebook eh. Enge ka chat, tapos. <laughs> tapos like. Tapos yung comment, please. Tapos nilike ko rin. Mga ganong ano, uri. Pero hindi lang doon. Halimbawa, nakakapagod na sa school sana si teacher ganito oh pino post, tapos magko-comment yung mga class oo nga sana si ma'am absent bukas kasi ginto ganyan lahat ng emosyon ko dati nilalabas ko ayoko na heartbroken na ako <laughs> college ka pa ganyan pero dati po sobrang careless ko sa post na uh, hindi ko alam na may ibang tao na nasasagasaan na aapakan or may mga ibang tao na indirectly na judge ko na pala dati na napagalitan na ako ng parents ko diyan kasi kung ano-ano ang pina-post ko. Pero hindi ako natigil. Kasi kinostomize ko yung post para di nila makikita. <laughs> <laughs> Tuloy pa rin. <laughs> <laughs> hindi ko hindi ko mapipigilan. <laughs> post lang ng post. Pero mali po 'yan. Huwag niyo gagawin 'yan. At kung nakuha niyo technique 'yon, please huwag niyo gagawin. Para lang sa for the sake of your uh, uh ano ba? Credibility, credibility. Ala, namatay. Ala. <laughs> Paano akong mag-air? Ang dami kong adlib na ito. Anyway, ayan na nga. So, sometimes we build our walls too high that we tend to go overboard with the things we share. So, minsan yung mga wall natin, di ba? Sa Facebook ang tawag walls. Walls. But kaya walls? Kasi kung ano na -ano mga pinagdidikit natin, yun sa pader na yun minsan eh. Pero sobrang unconscious tayo to the point na nagsha ka minsan ng mga ano, nakakatawa nga, pero may mga words na inappropriate. So, paano kapag nagshare ka sa ano, alam mo ba bro, mahal ka ni Lord? mahal ni Lord, nag-share ka ng nagmumura, gano'n. <laughs> eh, kiss yun. <laughs> Bawal yan. Kasi dapat maging maingat tayo, hindi natin dapat iniisip lang yung mga sarili natin. Unang-una, iisipin natin si Lord. Kung mapiplease si Lord dito, E di ipopost ko. Pero kung hindi mapiplay si Lord dito, pag-iisipan ko muna ng maigi. So, how we act on social media reflects our true self. Yan po ay isang katotohanan. Paano ka umasta sa social media? Ikaw ba yung troll na nangaaway ng lahat ng nagko-comment? Ikaw ba yung palit ng palit ng display picture every 28, 24 hours. <laughs> ang dami mong display picture, pare-parehas lang angle. Nasa isang CR lang naman. <laughs> ang daming selfie. Pero hindi nyo ba napansin? Minsan pag yung mga, hindi wala, no offense po sa mga babae, minsan daw, kaya nagtatagal yung mga babae sa CR kasi pag pang OOTD yung dalahan, yan, Tapos nag, mga isang daang selfie sa CR kasi ang ganda ng lighting ng CR. Tapos, hindi naman ina-upload eh, mo <laughs> ganun. Pero so bagay, picture niyo 'yan eh. Pero 'yun na nga ang point natin dito, kung ano yung mga kinokonsume natin sa social media, kung paano rin tayo umasta sa social media, 'yun ay reflection ng ating sarili. So, let us be mindful about our responsibility as Christians. Huwag nating kakalimutan na Kristiyano pa rin tayo, whether nasa church, outside the church, at lalo sa online importante na pairalin mo yung pagiging born again mo all the time. Kasi naikita ka ni Lord eh. Hindi man naikita ng ibang tao. Well, pag sa social media naikita ng ibang tao for sure. Pero maging maingat tayo. Ayan, dahil napahaba yung adib ko, ang next nating point. Ayan, number two, pangalawang tanong mo sa sarili mo, will it bless others? Huwag naman puro sarili lang. Yung ibang tao din, isipin mo, sabi sa Philippians chapter 2 verse 3 to 4, yan. Para gising ang lahat, syempre. Kayo yung magbabasa ng verse. Tapos iinom ako tubig ulit habang <laughs> nagbabasa. Ayan, Philippians chapter 2 verse 3 to 4. Ayan. Sige po, basahin natin sabay-sabay. Verse 4. Ayan. Stay natin dyan. Not only on your own interests, but also to the interests of others. Kasi mas madalas, dahil nga personal profile mo, personal na ano mo, account mo, wala ka nang iniisip. Lalo pag napapairal natin yung emosyon natin, lalo kapag masyado tayong Gina G. Ika nga nila ng mga uh, terms ngayon. Gina G masyado sa lahat ng bagay. Gina G ipagtanggol yung mga kandidato. Gina G ipagtanggol yung mga stan nila sa K-pop. Ganyan. Mas magaling yung ganito. Mas magaling. Hindi. Sintunado yung ano, main vocalist nyo. Hindi marunong sumaya. Mga ganyan. <laughs> so, ah uh, what we post is what we feed to others. Tandaan po natin yan. Diba, pagka bukas mo pa lang ng social media, automatic news feed. So lahat ng nakikita ng ibang tao dun, yun yung parang kini-feed mo sa kanila. So kapag nagpo-post ka ng kung ano-ano, yun yung na-feed mo sa ibang tao. Kaya nagre-reflect sa'yo yun. Kaya kung gusto mong maisip ng ibang tao na mapagpa... Maisip... Ola, take two. Kaya kung gusto mong mapagpala yung ibang tao, iisip ka ng mga post na mabe-bless sila tama, di ba? Tama naman. Pero baka ako lang yun, ha? hindi <laughs> ko alam. Pero sa akin po kasing pananaw, kung gusto mong mag-educate, mag-post ka ng mga factual information, kung gusto mong mag-uplift, mag-post ka ng Bible verses, kung gusto mong mag-share ng mga worship songs and praise, mag-share ka. Malaya kang gawin yan. Dahil kung ano yung gusto mong i-feed sa ibang tao, mahalaga na iniisip mo rin kung ano yung kahihinatnan or kung ano magiging benefit sa anila. So, tigilan na natin yung mga my wall, my rules mindset. May nakaaway kasi ako dati sa ano, Facebook. <laughs> teacher ko dati, yan. Nag-away kami sa ano, away political kasi to Yan. Tapos magkaiba kami ng ano ng ng stand pagdating sa ano sa politics. So, siya ay maka ano, gento ako ay makaganyan Tapos nag-away kami, teacher ko pa siya pero sobrang da, hindi hindi maganda. <laughs> pero ang natandaan ko lang na huli yung sinabi kasi ayaw niya i-private yung ano, ayaw niyang i-public yung mga post niya. Sabi niya my wall my rules. E, edi wa, wow, <laughs> hindi, hindi ko alam hirere ako doon. Pero hindi lang 'to a apply doon. Isipin nating maigi na lahat ng tao na nakikita yung post natin publicly ay nabibigyan natin ng impression kung anong klaseng Christian tayo kung anong klaseng, hindi lang Christian, siguro yung pagkatao natin na sa whole. Pero more importantly, yung pagiging Kristiyano natin, kasi nakakabit na sa atin yan eh. So, ipisipin natin yung maigi. So, think twice before posting anything that, uh, uh thinking twice before posting anything does not restrict you. It is self-discipline. Minsan, gusto mo na i-post, bakit ba? Buhay ko naman to eh. Popost ko na lang. Pero, the more na pinag-iisipan mo bago mo gawin ng isang bagay, mas nagkakaroon ka ng disiplina sa sarili mo. Mapapansin mo yun, less na yung pagpatol mo sa mga kung ano-anong bagay na nakikita mo, or hindi ka na nagpo-post ng nonsense, pinag-iisipan mo ng maigi, hindi ka na nagpo-post ng kung ano-anong bagay. So, ito po ay isang uh, paalala sa lahat. Diba? Yung iba kasi, may mga Bible verses pa sa bayo sa bayo, sa ba sa Facebook may mga bio doon tapos alagay. Tapos ano? Uh, lover of Jesus, ganyan. God loves me. God loves you too, mga ganon. Pero yung ugali sa social media ang layo. Nakalagay pa kung anong church. Minsan nakakahiya po na aminin, pero nagiging unaware tayo dito na nakalagay sa Bible verse mo na ano, uh, love your enemies, tas nangaaway sa comment section. Di ba ang ganda? <laughs> Kaya, kailangan po maging maingat tayo sa lahat ng bagay. Kasi kung ano yung nilalagay mo dun, iisipin ng tao, ah, nag-church to. Tapos yung cover photo mo pa, Jesus is Lord Church, San Marcelino Malate. Tapos nasa gitna ka pa, tapos na, ah, nagpe-pray ka pa kunwari, ganyan. Tapos yung profile picture mo, na uh, ano, na-picturean ka kunwari dito na nag-worship na ataas ka, may yung profile picture mo. Tapos nang aaway ka sa Facebook, oh, di ba? Hindi yun, hindi, hindi, nakakatawa siya, pero, ang masakit na part dun is, hindi nalulugod si Lord kasi, pag ganun, ganun klase tayo ng kristyano, mas alam ni Lord kung ano yung personality natin. So, iwasan natin. Isipin natin ng Diyos, isipin natin ng ibang tao. Spread that truth. Yan, may nabasa kasi akong quotation. Sabi dun, facts do not care about your feelings. True? True. True. Yan. So, pag nag-share tayo ng facts, yun ay truth yun ay katotohanan. So, regardless ng opinion mo, regardless ng mga personal opinion mo, hindi yun, uh, hindi yun nagmamatter pag facts ang usapan. Kasi standard yun eh. So, pag merong mga... ayoko nang magbanggit kasi dito. Ba, mamaya, pasukin tayo, naririnig tayo sa labas. Uy, nag -ano ka dyan ah. Nagka-campaign ka na dyan. Pero, yun nga, isipin natin maigi. Maraming kumakalat na fake news marami makalat ng mga fake na posts na si ganito ay ganyan, na meron siyang mga ganito, na hindi totoo yung ganito, na mara alam natin yan. Pero magstick tayo sa truth. Kasi yung Bible, yun yung truth, di ba? Uh, kiniklaim natin as Christians na ang Bible yung truth. So dapat hindi nagiging disconnected sa mga paniniwala natin sa personal nating mga buhay. So, Ayan. Influencer shouldn't be gullible. Alam mo yung gullible? Hindi siya sport. Hindi ano. Ang gullible yung masyadong nahuhulog, madaling, madaling maloko. Shouldn't be gullible to fake news. Paulit-ulit natin itong babagitin. If we proclaim the truth from God's word, it must be evident with what we share. There, we are accountable for the people who read our post. Sorry po, pero ito po yung totoo. Minsan, nakakahiya na associated sa church natin, tapos ang mga sineshare, ang tunay na katotohanan, ganyan. tunay na katotohanan pa. <laughs> ang ano, ang, ang alamat ng ganito. <laughs> ang, ang boses ng, ay, nako. <laughs> tapos, source, YouTube. O okay. <laughs> Thank you. <laughs> Next. Source, trust me bro. Mga tigilan po natin yan. Kasi maraming tao yung gullible. Yan. Eh, ulitin yung word na yun. Maging word of the day yun. <laughs> maraming tao yung madaling mapaniwala. Hindi lahat ng nasa social media ay may intellect para umunawa. Mas madaling i-feed kasi yung mali. Mas madaling ipakain yung madaling i-digest. So, minsan may mga nagsasummarize ng, ito ang tunay na history. Alam nyo ba kung bakit ganito, ganyan, ganyan? Si ganito ay ano, related kay ganito, ganyan. Tapos yung mga ano, yung iba namang uri ng mga ano, Christians, headline pa lang naniniwala na. <laughs> so, wag tayong maging ano, accessory to the crime ika nga. Lalo na kung YouTube lang yung source mo, YouTube. Pwede po akong gumawa ng fake news kung gugustuhin ko. Ako po ay nakapag-aral ng masscom, social media, lahat yan. Napag-aaralan namin yan. Pwede akong mag-splice ng video. Pwede akong mag-edit ng boses at palabasin na ang sinasabi ni ganito ay ganito. Pwede ko pong gawin yon. Pero hindi po natin pwedeng lokohin ang Diyos. Kahit na ang ano-anong ilagay mo dyan, ang katotohanan lalabas yan kahit anong pagtatakip, kahit tabunan mo ng kasinungalingan yung mundo ng social media. And yung mga Christians, wag tayong magpadaya kasi yung kaaway double time din eh. Yung iba na ikisakay. Kaya nga maraming fake news eh. Kaya sobrang daming Christians ang matatamaan. Pero kailangan na nating magising. Kasi sino pa bang magtutulungan, de ba? Tayo tayo ding mga Christians. So kailangan nating itama kung mali yung mga political views natin, magpa-correct tayo. Hindi po ano, hindi kabawasan ng pagkatao mo kung magpapatama ka at aaminin mo na may kamalian ka. Uh, yon so masyad, parang nagiging political yung aking ano topic pero ito po kasi yung katotohanan kaya iwasan po natin na mag-share ng mga in, ano, uh, lalo kung may ano credible na mga sources minsan hindi na binabasa yan eh sasabihin po na iba, ano, wala nang fact check, fact checking dito. Dapat yung ano lang, opinion ko, tsaka yung kwento ng lolo't lola ko, yun na yun, sapat na yun. Hindi po ganon. Di ba po yung Bible, yun po yung pinagagalingan natin at pinagtitiwalaan natin yung Bible kasi ever since alam natin, word of God, hindi nagbabago yung message. Ito po yung credible. So pag may nagtutwart ng message ng Bible, nagre-react tayo. Kasi alam natin na mali. And the same with the reality right now. Kapag may nagtatwerk ng reality, hindi mo maiwasang hindi mag-react. Pero kung magre-react man tayo, huwag tayong mag-post with an intention to humiliate others. Let us educate. Let us educate. As Christians, yun po yung responsibility natin. Last point po natin ay pinaka-mahalaga. Will it benefit your soul? tungkol naman sa sarili mo, wag naman ano, wag naman laging puro palabas. Isipin mo rin yung sarili mo. So sabi po sa 1 Corinthians chapter 10 verse 23. Yan yung last point natin bago tayo matapos. Sabi po diyan, everything is permissible, but not everything is beneficial. Everything is permissible, but not everything is constructive. Yan. Pwede mong gawin lahat. Sa totoo lang, kung ikaw ay magiging reckless sa social media, magiging reckless ka online, pwede mong gawin lahat. Tama yung mga sumisikat na vlogs ngayon, mga kung ano-ano lang ginagawa, naglalagay ng mga kung ano-ano sa katawan, tapos kung ano-ano challenges, but mas binview ng tao yon, Mas madali kasi i-consume yun eh. Hindi mahirap i-digest, di ba? Yun yung, yun yung tipo ng mga vlogs ngayon na nagpa-prank, ano, nalunod ako, ganyan, tapos sinawsaw yung ulo sa timba. Tapos naka-vlog naman. Nalulunod po ako, guys. Tulungan niyo po. 'Yun yung mga kinokonsum natin. <laughs> 'Di ba? Tapos pag binibigyan tayo, eh hey, panoorin mo si ganitong preacher, nakaka-bless siya. Ano wag na 'yan? 'Di naman nakakatawa 'yan eh. Gusto natin yung mga good vibes lang, nakakatawa lang ganyan. Iniiwasan natin ma-educate, iniiwasan natin tumaas si intellect natin. But does it benefit our soul? anong napulot mo dun sa nalunod sa timba? ba? <laughs> diba? Isipin nating maigi yan. Pwede mong gawin din yun eh, kung totoo sin. Pero will it be beneficial? So you are what you eat. You consume what you spend time on your newsfeed. So kapag mahilig ka sa mga, ano, mga content na walang masyadong benefit sa, ano, sa iyong personal na buhay, yun ka. Kung mahilig kang mag-consume ng mga mga fake news edi nabibilog mo yung sarili mong ulo niloloko mo yung sarili mo and ito yung isang uh, katotohanan ng ano na nakakatakot pero nangyari na kasi sa so, more on the political aspect lang naman ito na ang mga tao on the seat of power ang gagawin nila is sasabihin nila na yung mga mainstream media ay fake news so guguluhin nila yung katotohanan So, yung mga tao maghahanap na ng source ng katotohanan. So, may mga lalabas na bagong source ng katotohanan at sasabihin nila, ito, ito ang totoong uh, impormasyon, ito ang totoong balita tungkol dyan. So, lahat na. So, nagkakagulo ang tao. Uh, age of misinformation and disinformation. Kaya maraming mga tao ngayon ay pagka pinakitaan mo ng totoong datos, totoong mga dokumento, di sila maniniwala. Kasi hindi sila makapagdigest or nakakalungkot man aminin, pride. Pride. Kasi minsan, ay, ano na ako eh, parang nagpaka-diehard na ako kay ganito. Kaya dapat panindigan ko na hanggang huli. Pero, isipin natin, will it benefit our soul? So, learn to avoid engaging in nonsense. Ang hirap nito. Ang hirap nito, lalo na kapag yung mga, ano, mga post online ay talagang gustong-gusto mo nang pumatol. Pero iwasan natin as much as possible. Isipin mo yung mental health mo higit sa lahat. Hindi to laging na itatabik, hindi to laging natatouch na ano, na aspect. Pero yung mental health mo kadalasan na kasi pumapatol ka sa mga hindi naman dapat patulan. Yan. So avoid engaging in the comment section, please. If it will do more harm on you mentally and emotionally. Ganito ang Christians na nagiging vigilant online. Hindi tayo basta-basta pumapatol dapat. Dahil Christians tayo, we should spend more time in praying. We should spend more time in thinking kung makakatulong ba pag nag-comment ako or ano pang pwede kong maiambag dito sa mundo ng social media. Yun dapat yung mas priority natin. Isipin mo yung sanity mo. Dahil minsan, kaya nagkakaroon ng disconnect yung pagiging Christiano natin. Hindi tayo nagiging aware na, na harm pala yung sarili natin. Ito yung pinakikinggan mo palagi. Ito yung feed mo lagi sa sarili mo. So, igit sa lahat, ito, don't feed the trolls. <laughs> Alam natin yan. Kasi, ang hirap talaga eh. Ang mga trolls, they feast on your emotions. Parang si Satan, nilalaro niya yung emosyon natin eh. Gusto niyang natitempt tayo, gusto niyang nahuhulog tayo sa kasalanan. Nilalaro niya emosyon mo. Pinaglalaroan niya kung saan ka mahina. Ah, Lagi kang ano, lagi kang nagmi-milk tea pagka uh, madaling-araw ah. Sige, 'yung news mo puro milk tea ganyan, oh. Tapos uh, hindi pa ako ni antok, magpo-foodpanda muna ako. Wow! Another milk tea record. One week streak. <laughs> Tapos may badge ka na sa food panda, 'no? Kasi and then, 'di ba may mga badge 'yon sa Foodpanda pag nag order ka. It's Wednesday. Thank you for ordering 24 chicken. Ganyan. <laughs> Lalabas yun eh. So, ganun din kadalasan sa atin pag puro emosyon mo, pinaiiral mo, may hirapan ka talaga na uh, i-master yung, yung mga ugali online. So, uh, ang, yun nga, the, yung mga trolls, they feast on your emotions and not on your intellect. Not on your intellect. The more you engage, eto ah, the more you engage, the more damage they can inflict on you mentally, di ba? Emotional damage. Alam natin yung, yung meme na yun. Emotional. <laughs> Emotional damage. Hindi natin maiiwasang mangyari sa atin yun kapag pumapatol tayo sa mga trolls. Kapag hinahayaan natin na paglaruan tayo ng kaaway. Kasi yung mga trolls na yan, accessory yan ng kaaway para guluhin yung spirituality mo. The more na pumapatol ka dyan, yan, emotional damage. <laughs> alam natin, alam, yung meme na yan. So, uh, may in-insert ako dyan na ano na verse sa uh, Proverbs chapter 26 verse 4. Ayan. Bago tayo matapos. Naka 30 minutes na ba? <laughs> Ilang minutes na oh? Hindi ko alam eh. Ayan. Do not answer a fool according to his folly or you will be like him yourself. That is a proverb na dapat natin tandaan. Huwag mong patulan lahat. Hindi mo kailangan patulan lahat. Hindi lahat ng nakikita mo sa so social media ay dapat mong pag-aksayahan ng oras. 'di ba nga? Not everything you see on the internet is real, sabi ni Abraham Lincoln noong 18, <laughs> 'di ba? 'Di ba? <laughs> May ganong quotation. Eh. Pero hindi lahat ng nakikita mo sa internet ay totoo. At hindi lahat din ng nakikita mo sa internet ay dapat mong patulan. So, i-maintain natin yung pagiging Kristiyano natin. Never argue with a fool. Kasi sabi doon, they will drag you down to their level, then beat you with experience. <laughs> Ayaw natin noon. Ayaw natin noon as Christians, dapat evident sa atin na tayo ay puno ng wisdom ng Panginoon, lalo sa online. So, iwasan natin yan. So, ito ang sinabi sa akin ng daddy ko nung pinagalitan niya ako. Dahil <laughs> kung ano anong pinapost ko sa ano eh, online eh. Sabi niya sa akin, anak, master your emotions. Master your emotions. Pag mga kabataan, emotional na nakatabi lang si Crash, ay, baka gusto niya ako. Ganun. Or, na na ano ka lang na na hurt ka lang ng simpleng salita dinidibdib na natin napagalitan ka sa classroom parang ayoko na mag-aral ganto masama ako ganto di ba ang daling i yung mga emosyon natin kapag tayo ay punong-puno lang ng sarili natin pero pag minaster mo emosyon mo pipiliin mo kung alin lang yung dapat kang mag-engage alin lang yung dapat ka na uh, magbigay ng komento alin lang yung dapat na mga bagay na ipopost at isa mo. Dahil pinapamaster mo sa Diyos yung mga emosyon mo. Hindi mo hinahayaan na, ay, bahala na, basta mag-away-away sila sa post na to, click. Tapos pagkabukas mo ng notification, nag-comment na yung pastor mo, nag-comment na yung assistant pastor, nag-comment na yung mga CMT leaders, nag-comment na yung mga members, tapos kung ano-ano. ba? Diba? Iwasan po natin na tayo rin yung maging source ng pagkatisod ng iba nating mga uh, kapwa Kristiyano. So master your emotions at sa atin pong conclusion, yan. As we end, nakalagay po diyan as online influencers for Christ. Our identity as Christians must not go offline. Ito yung pinakamahalagang bagay sa lahat. nag online tayo dahil may mga personal needs tayo, may mga gusto tayong makauha, may mga gusto tayong gawin. Pero wag natin i-offline yung pagka-Kristiyano natin. Natutunan ko to kay ano kay sa isang preacher kay Jensen Franklin na ano to? Uh, work is worship. Yung pagtatrabaho daw ay isang worship sa Panginoon. But sometimes may off switch tayo pagpasok sa trabaho. Ay, nasa trabaho na ako, pwede ko na i-off pagka ko. 'Yon. Tapos umaasta ka na na hindi Kristiyano sa office. And the same din, dahil nandun na tayo sa mga terms na online, offline, uh, connected, ganyan. Manatili tayong connected sa Diyos all the time. Manatili tayong online, lalong lalo na kapag tayo nasa social media. Hindi pwedeng i-off, hindi pwedeng gawing idle yung status mo as Christian pag nasa online world ka. Kasi tayo ay influencers. Hindi na natin pwedeng alisin niyang uh, responsibility na yan as influencers. So the world, ayan, sa last natin na slide na alagi dyan. The world can evolve as long as it wants, but God's principles will remain the same. de ba po yung sinabi ko sa inyo kanina na ever since na ginawa ng Dios ang mundo at nagkaroon na ng maraming mga tao, ang plano ng Diyos ganon pa rin. Hanggang ngayon, influencer pa rin tayong lahat. Influencer din yung mga tao before. Kaya panindigan po natin, we have a lot of time to scroll on our phones. Ilang oras tayo nagsiscroll sa mga cellphone natin? Ilang oras? Yung iba sa atin hindi nagsiscroll eh. Yung iba nagdududut eh. Kaya ang dumi-dumi na nung, ano, nung touchscreen ng cellphone. Kakalaro, kakalaro. Ang daming oras natin dyan. Ta ay, hindi. O, oh, ano naman ito eh. Nagsishare naman ako habang nagbabarilan kami. <laughs> Pwede ba yon? <laughs> Di ba? Habang nagigenshin impa kami, sinishiran ko sila ng gospel. Hindi pwedeng ganon. Hindi pwedeng... <laughs> Siguro magagawa mo, pero 'di ba? Nadidefeat yung purpose ng ano natin. Dapat maging iba tayo sa kanila. So, uh, ilang gaano karami yung best gaano karami beses ka nag-spend ng quality time sa Panginoon? Ba mas maraming oras ka pa mag-scroll sa Facebook. Siguro pag binilang kung ilang kilometers per hour na yung scroll mo, baka umabot ka na sa buwan. Sa so, sobrang dami mo nang na-scroll sa buhay mo. So, the online world is just as harsh as the real world. Wala naman pinagkaibin. Eh. Naging digital lang. And soon, magkakaroon na tayo ng metaverse. Kung aware kayo sa metaverse, parang ano na, uh, 4D. Hindi ko alam kung yun yung tamang term. Pero may mga sinusuot na na parang glasses. Tapos nakikita mo yung virtual world yan. So, but with a renewed mind from Christ, we will be able to show our difference in the online world. Kaya nga po doon sa verse 2 ng Romans chapter 12, ito na po yung huling babasahin ko sa inyo. Sabi doon, don't copy the behavior and customs of this world. Wag. Wag mong kakat minsan andali. kasi control si control V lang tayo ng ano eh, ng pag-uugali. Copy paste. Kinakopypaste natin yung ano yung mga influencers na nakakabigay sa atin ng inspiration yung mga formahan, yung mga damita natin. Jacket na jacket ka, pero summer, eh, hindi, Korean kasi ito eh. You know? Mukha ka ng Korean fried chicken kasi lutong-luto ka na sa init. ba? Diba? Iniisip natin yung fashion, yan. Iniisip natin yung nag-aaral ka pa mag-Korean, nag hindi ka naman makakarating doon. Pero, <laughs> pero okay lang, malay mo makarating ka doon. Or yung influence ng ibang mga, ano, mga artist na yung style nila sa pananamit, yung pagkanta nila, yan. ba diba? minsan, ganyan yung nangyayari sa atin. Unconsciously, kinakopy natin sila. Pero ang reminder ng Panginoon, don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Gusto natin ng perfect. Gusto natin lahat yun. Diba? Imposible ba siya ma-achieve dito sa mundo? Probably. Kasi wala naman talaga magiging perfection sa mundo. Pero, itong pagkakaroon ng renewed mind, yun yung magdadala sa'yo sa kaisipan na uh, sabi dito, which is good and pleasing and perfect. At higit sa lahat, God's will. Yung God's will yung pinakamahalaga. Ito yung laging nating nileneglect. Iniiwasan natin to kasi pag yung God's will yung nanaig, hindi mo na ma-impose yung sarili mo. Paano pagka hindi pala will ni Lord na pumunta ka sa ganitong company, hindi will ni Lord na siya yung maging boyfriend or girlfriend mo? Di ba? May mga ganong instances na iniiwasan natin yung God's will kasi ayaw nating pakialaman yung will ng sarili natin kasi tingin natin mas okay pag kasarili na lang natin. And minsan pinapa Lord, ano na kami ha? Kami na, pa-approve na lang. Thanks. <laughs> Parang yung ginagawa ni Grace kanina na umiikot, pinapapirma na lang, ganun. <laughs> So, hindi dapat ganun yung ating trato pagdating sa Panginoon. And sa atin pong uh, pagtayo, and uh, before tayo mag-pray, Alam ko po na marami sa atin ay talagang babad sa social media. Ito yung kinokonsume natin. Ito yung majority ng oras natin ay napupunta dito. Kahit nasa work ka, nasa online ka, imposible hindi ka na maging engaged sa social media dahil ito na yung buhay natin. But let us rethink. Let us uh, analyze o kaya i-ano natin, i-reflect natin kung ano na nga ba yung influence na nagawa natin sa social media. Ano nga ba yung, hindi lang social media, pero sa bundo ng online, ano na ba yung impact na nagawa natin? Did we share things that blessed others? May mga sinare ba tayo na natuwa ang Diyos? May mga sinare ba tayo na nakapag-harm sa ibang kapwa natin or nakapag-benefit sa atin? Lahat ng yan, alisin mo man yung online world. Alisin mo man yung access natin sa internet. Ginagawa na natin yan long before. Yung gagawin mo ba dito sa physical world, maaka-please sa Lord? Yung gagawin mo ba dito sa physical world makakapag-bless ng ibang tao or yung gagawin mo ba dito sa physical world ay makakapag uh, benefit sa soul mo. At ngayon nasa online na, maging mas responsible tayo.